Hi guys! Welcome back to my channel. So, for today's video guys, nagawa tayo ngayon ng instant merienda using this Lucky Me Pasta Mac and Cheese noodles. And gagawin natin siyang mas special kasi meron ako ditong bida ham, bacon, and cheese. Sundin lang natin yung instruction sa likod. Pakuloan daw natin ng 4 minutes and then ilalagay ko itong mga extra ingredients niya. First kong gagawin is ilulutuin ko itong bida ham, bacon, and then ito. Hindi na ako naglalagay ng oil pag yung ham yung niluluto ko. Para makaiwas naman tayo sa mantika. And alam ko luto na rin naman siya eh. Ano ko lang dyan sa kawali. Binabali-baligtad ko lang siya dyan. Pero wag naman masyadong malakas yung apoy. Kasi masusunog siya. Especially dito sa bacon guys, hindi na ako naglalagay ng mantika kasi yung bacon, sadyang nagmamantika siya gawa dyan sa taba niya. Ayan o, may instant oil na siya. Sabi kasi dito, cook pasta in just 4 minutes. And then, i-drain natin. Then, mix well lang natin. Ilagay natin itong ham, bacon, pwede kayo mag-add ng cheese.